anak, ipan nakabalin, sa kung na tinaraunan na kami at raman nagpinted mo kanya kadyang nagipamigas ko. Kinaaming nga da kanya sa kupang nga rin. Idakan tiken ka, dito niya imbaga na buludan ni, itida ito'y atawan, bindisyonan na kang manapo. Abarway man, dagiti dagdagang at raman itida ito'y atawan ni ikang tiralis din. Nasirit ken isang pagkumabuludan ni pinagayot, ken nasirutan ng dagiti dalan ni may paan ka. May tuon ko ayat ng pinagulong na isang tuwang miskin. Pagaya ako. Ang agdamang na narahila ka ng bagbawa kita na nawan sa bagay at kagaya Buklat. Praise how sweet takes a wretch like me. I once was lost, but now I'm Buklat ate. I see. Alam niyo buklat na ate, ang kamabutang. Praise that holds my heart and grace my ears within. How gracious is thy grace. Nalamati lile. I first believe my chains are gone, I've been set free. My God, my Savior has transformed me, and I have flown and still Tulume. amazing grace. Lord, Has promised good to me. my hope secures. He will my shield and force me. As long as life endures, my chains are gone, I've been set free. My God, my Savior has ransomed me, and I have lost grace. I'm living down amazing grace. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ako nagsasangit kayo. Asan yung isa? Takeaways. 1, 2, 3, 4. 24. Ilang taon ka na, madam? 24. Plus 2, plus 2. Tagtagsun mo kat na yan. Kapay mapunas dinwak. Alam niyo man di balon, makalkalo man ginwada. Ikaw tayo di Manigas balon kayo na. dyan, nagararag tayo pa nga gaman. Tamyan to na yan. Kami siya tagsa. Magaramit kayo ti pagluan di. Lahasan naman yan. Sagay. Ande, di sumditan na. Ayaw pa lang kinalogo kanina. Agam. Laksirate tanya rotkot.
Dawa na eh. Wish granted. Ganda ito po sa puso niya tayo. Pinasyan na kami ikan, tigyakan, sa niya. Yan kita. Sa tayo ko nga tayo, magdakay ang kanagyan. May isang niya pag hindi ka nagayat ng tikada niya tao. Kapasulat kita gini naglain. Yaman kami nagkini maestro ni Jesus ang nalang sa bakan niya. Tapos talit pinamatek na espiritu nga malagkarag kita na kami. Dati na siya na kami, anay-nay. Palagi kita di nga ang nanayang siyada yung nitipan na kaso. Linggo pa nagpasok ka na niya ka nagpagpagmit at namanayon panakiranod ni kadagitipan ng asil at turay kung mga katakamiga kapabsat kenti. So amin natatao kinasaya kasing tuyog napakumbaba pa kinakim ng asil kenti natalang ang naman. Pumilanan pasig dahil yung kasig ayaman kami kaya Kenti Espiritu Santo, Ama nagayat, at to'y nga rodita, nga idatun miting kang panagyaman, tainikan na kam tinaanan, nayabiyag kenti metpig sami. Ita, ada di ganda ko na garutan. Ay, nada. kita ma tapos di kaya Mang subay. Sumaya. Wala man lang ating pabanggaro, pero Hey!